Morning. Ya, gua makan banyak. Taruh pacu Roma. Aí vai do YouTube. Mas vou vai tanto live. Folha uma. Pare pongol kau ni Samoa. Nah, apa dia? Ayan mga fight. Ya, mga phone nga kung kumay kuma. Rumah ko ingat cabay. Ya, nah sih. So mga nga. Ayan mang. Povia. Povi pa lang siya. Ay si Povi. Povia. Povi siya mo. Povi pa lang. Ilan po kau pala. At Povi siya mo. At pa siya mo. Mayari kang ini.